Mitch, Bakit po, Mang Manny? siya nga pala, Mitch. Sa darating na Sabado, iniimbitahan ko kayo ng nanay mo. Ano pong meron, Mang Manny? May kaunting salo-salo. Birthday kasi ng apo ko, galing ng probinsya. Sige po, Mang Manny. Makakaasa po kayo na darating kami ni nanay. Sige, salamat. Aasahan ko kayo. Sige po, salamat po sa imbitasyon. Sige po, Mang Manny, alis na po ako. Sige. Ano ba yan? Hindi ka man lang tumitingin sa dinadaanan mo, nabasa tuloy ako. Sorry po, Ale. Hindi ko po sinasadya. Sorry po. Huwag mo nga akong hawakan, lalo lang madudumihan ang damit ko. Pasensya na po talaga, Ale. Sa susunod, magdahan-dahan ka at tumitingin ka sa dinadaanan. Paano kasi, habang naglalakad, nagsiselfon? Basang-basa tuloy ako. Hindi na po talaga mauulit, Ale. Pasensya na po. Talagang hindi na. Sungit naman ng aling yun. Walang galang yung batang yun, di man lang ako binigyan ng respeto. Kakainis, basang-basa tuloy ako. O, Nay. Sinong kaaway niyo? Yung babae kanina, natapunan niya ako sa iniinom niyang tubig. Nabasa tuloy ako. Baka hindi naman niya sinasadya, Nay. Anong hindi? Paano kasi hindi siya nakatingin sa dinadaanan niya? Nay, magbihis na lang po kayo. Masyado niyong ini-stress ang sarili niyo. Baka kung mapano pa kayo. Kakainis. Sige na nga. Hay nako, ang nanay talaga. Kaunting bagay lang, nagagalit na. Ikaw na naman? Bakit ba lagi na kitang nakikita? Ano po? Siguro nag-a-apply kang katulong nila Mang Manny, no? Sa bagay, mukha ka namang katulong. Hindi na nga pala kailangan magtanong sa'yo. Grabe naman siya makapanglait. Makaalis na nga. Baka mas lalo pang masirang araw ko sa'yo. Ba't kaya ang init ng dugo sa akin ng Ali na yun? O, Nay, bakit nakasimangot na naman po kayo? Paano kasi? Nakasalubong ko na naman yung babaeng bumangga sa akin noon. Bakit po ba ang init ng ulo niyo doon sa babaeng yon? Ewan ko ba? Siguro, hindi ko lang talaga gusto yung mukha niya. Pag nakikita ko siya, lalong kumukulo ang dugo ko. Kayo talaga, Nay. Pumasok na nga po tayo sa loob. Mainit na dito. Bakit? May ventilador ba tayo sa loob ng bahay natin? Wala naman ah. Si nanay talaga, piloso po. Nay, huwag na po kayo magalit. Sige ka, lalong dadami ang puti ng buhok mo. Sige na nga, pasok na ako sa loob. Anak, yun yung babaeng kinaiinisan ko. Kasama pa niya si Mang Manny. Sino yun, Nay? Kaano-ano kaya ni Mang Manny yun? Nakita ko na siya noong isang araw. Galing siya sa bahay nila Mang Manny. Akala ko nga nag-a-apply siyang katulong. Ano po? Hindi naman siya mukhang katulong, Nay. Batang-bata at may itsura pa. Baka naman babae ni Mang Manny. Hindi naman po siguro, Nay. Kayo talaga, mapanghusga kayo. Anong tawag mo dyan?
Naku, tignan mo, nakakbay na si Mang Manny. Aba, si Mang Manny, mahilig din pala. Nay, wag nga kayo mag-isip ng ganyan. Mukhang maglolo nga lang sila eh. Tara na nga sa palengke, bumili na lang tayo ng isda. Baka puro bilasan na lang yung matira sa atin. Mabuti pa nga po, Nay, kaysa naman nagkakasala tayo sa maling akala natin. Anong maling akala? Sigurado ako, babae ni Mang Manny yan, di lang nila pinapahalata. Nay, pigilan mo nga yung bibig mo. Baka marinig pa tayo ni Mang Manny. Lo. Doon na naman yung alin na masungit. Lolo, ipasyal nyo naman po ako sa farm nyo. O sige, Iha, tara. Mitch, Bakit po, Mang Manny? siya nga pala, Mitch. Sa darating na Sabado, iniimbitahan ko kayo ng nanay mo. Ano pong meron, Mang Manny? May kaunting salo-salo. Birthday kasi ng apo ko, galing ng probinsya. Ah, sige po, Mang Manny. Makakaasa po kayo na darating kami ni Nanay. Sige, salamat. Aasahan ko kayo. Sige po, salamat po sa imbitasyon. Sige po, Mang Manny, alis na po ako. Sige. Nay! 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 Oh, bakit anak? Nay, inimbitahan po tayo ni Mang Manny sa Sabado. Birthday daw po ng apo niya galing probinsya. Talaga anak? Naku, siguradong malaking handaan yan. Sige, pupunta tayo. Sige po, Nay. Sige na anak, pasok na tayo sa loob, nakapagluto na ako. Kala ko ba may okasyon dito kila Mang Manny? Ayun po ang sabi sa akin, Nay. Tao po. Tao po. Tao po. Sino po sila? Anak, siya yung babaeng kinaiinisan ko. Sigurado po kayo, Nay? Oo. Miss, nandyan ba si Mang Manny? Opo, andyan po sa loob. Pasok po kayo. Nay, pasok na tayo. Sige na nga. Dito po kayo sa loob. Pumuna po kayo. Oh, Mitch, Lisa. Mabuti at nakarating kayo ng maaga. Sabay na kayo mamaya sa amin. Ha? Saan po? Di po ba dito gaganapin yung birthday na apo nyo? Lolo, sandali lang po at magbibihis lang po ako. Mang Manny, bakit lolo ang tawag niya sa inyo? Di ba katulong nyo lang siya? Ano sinasabi mong katulong ko siya, Lisa? Hindi po ba? Hindi, Lisa. Siya ang apo ko. Siya ang magbe-birthday ngayon. Ganun po ba? Opo, Aling Lisa. Ikaw naman kasi, Nay. Mahilig kang manghusga sa ibang tao. Yan tuloy, napahiya ka. Pasensya ka na, Iha. Hindi ko naman kasi alam. Kalimutan mo na sana lahat ng nasabi ko sa'yo noon, Iha. Aling Lisa, wala na po sa akin yon. Basta po, sana wag niyo na pong uulitin sa ibang tao ang maging mapanghusga.
Pagpasensyahan niyo na po sana ang nanay ko, Mang Manny, sa ginawa niya po sa apo niyo. Huwag niyo nang isipin yon. Ang mahalaga, natutunan ni Lisa ang nagawa niyang mali sa kapwa niya. Di ba, Lisa? Opo, Mang Manny. Sige po, sandali lang po at magbibihis lang po ako. Baka naghihintay na po ang mga bisita namin. Sandali lang, Iha. Tulungan na kita mamaya mag-ayos. Marunong ako mag-makeup. Sige po, salamat. Sandali lang po. Sandali lang, tatawagan ko ang driver ko na pumunta na dito para sunduin na tayo. Sige po, Mang Manny. Nay, mabuti na lang mabait ang maglolo. Kung hindi talaga, baka pinalis na tayo dito. Oo na. Inaamin ko na may kasalanan ako. Ikaw kasi, Nay,